Maayong buntag ka farmer. Ako si Pinay Farmer. Pinay Farmer sa Japan na bumabati sa inyo ng Ohayo gozaimasu. Buntag karon dinhi sa Japan og di karon mag-update sa atong taro roots or sa atong gabi. Mao ni ang update karon, nagagmay na tong gabi nangawala na tong mga dahon nga dagko kaayo. Kay pa-harvest na ta. Mao antong giingon nga ato sa siyang patuyoon. Alam, medyo tuyot na yung mga dahon niya, kaya pwede na ta mag-harvest. Nag-harvest ta dinhi, o katong naging semana, nag-harvest ta dinhi, kauban sa kong mga pag-umangkon, o sa kong igagaw. Ara, nakapag-harvest ta diri og one line, no, tanaw one line, gabi nag-ulan, basa, pero mang-harvest gihapon mi karon masking basa. Kailangan na tamang harvest atong gabi. Dali ra mi na human diri harvest atong niaging semana o karon mang-harvest na pud ta dinhi na pud nga linya. Mo ni tong harveston karon. Hello ka farmer. Ayun si Dana. Nauna na sa atin. Ayan na nang halian na kami kanina. Ayan may nagbabike sa itaas Ayan, kalsada po dyan sa itaas. May mga sasakyan pong dumadaan dyan at nandito tayo sa baba. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon. Ayan, ang ganda ng sikat ng araw. Mainit na medyo mahangin, kaya sarap magtrabaho ngayon sa labas. Ayan, nauna na si Dana dahil nakapagtanghalian na kami at dito muna ako. Habang ako ay kunting pahinga lang muna. At tayo susunod sa kanya dyan at tayo magbihis lang. Ayan, sobrang init ngayon. Sarap uminom ng malamig. Naut siya mamaya. Ayan, paghandaan ulit natin si Dana ng merienda. Ayan, at tayo lulusob na naman dyan para tutulong kay Dana. Ayan, may sapa dyan. Hindi tayo makatawid doon dahil may sapa dyan. Ayan, nag-iisa si Dana doon. Mamaya lang. Pupunta tayo dyan para tumulong. Ayan, kanina kaming dalawa. Ayun meron na kaming nagawang mga ilang container. 6. Ayan, may 6 na container na kami. Sana matapos namin yung isang linya doon. Ayan, ang lawak ng mundo. Ayan, walang katao-tao. Okay, at ako'y pupunta na kay Dana. Salamat sa inyong panunood.